guys! Welcome back to my YouTube channel. If bago ka pa lang po sa aking YouTube, ay please po isubscribe mo na yan and hit the notification bell para po updated ka for my next video. Without further ado, let's get started! Ngayong araw po is ipapakita or ipaparinig ko yung mga pwede nyong gamitin na effects, sound effects sa inyong mga video. Kung interested ka pong malaman yon is keep on watching!
ayun lamang po guys, hanggang dito na lang po. Kung nagustuhan nyo po is hit the like button and follow. And follow nyo po ako sa aking mga social media accounts. Ilalagay ko na lang po sa description box. Hanggang dito na lang po. Thank you and see you on my next vlog. Bye-bye!